ito si Tik Wangko, na itinula ni Ross Manuel. Okay, basahin ko na. Tik Wangko. Baka nahuhuli ka na sa balita, pero may mongheng naligo ng gaas sa may interseksyon at ngayon ay tangan ang isang palito. Ngayon ay 1963, ito ay Saigon. Kung wala ka dito, ay baka nawawala ka. Sa kasukalan, gumaganti ng putok sa mga puno o nakatangkod sa bintana ng sleep hotel. Pinagugulong-gulong sa daliri ang balang laging bagong punas, sa isip ang nalalapit na parada. Habang pilit tinutularan ng liyab ang posisyong lotus ng kaikwento. Kung ayaw umalma, alanganin apoy, sabi mo, sakaling isa ka sa mga nasa gilid ng kalsada, sa hilera ng mga nagbawala at nagngangangawa, na parang mga truck ng bumbero, paikot-ikot lamang sa lungsod at hindi tinutunton ang sunog. Ngunit ano ang matutubos kapag matupok ang isa sa kanila? Dali, may humigid ng kahit santimba nang maibsan ang laplos ng apoy. Nagsusumamo, tinutusta ang tenga ng monghe sa bawat gulong nito. Kung wala ka dito, malamang ikay parokot pa dito. Sa iyong opisina, hinihilo ang siriyang hindi mo may paubaga, na parang sisilaban ka anumang sandali ngayon. Niririnti ng tili ng bumulong sa isang barkadamang posibleng lumako. Pero huwag kang mabahala sa ngayon. Walang apoy, walang monghe, walang karoon sa umpisa pa lamang. Ngunit may bunto ng uling na waring nakaposisyong lotus sa may intersection. Ito ay Saigon, ngayon ay 1963, malamang buhay ka. Okay? Mahirap ba, no? Mahirap. Mahirap.